Tinrabaho ng karpintero ang isang malaking bahay, pero hindi niya alam na kanya na pala ang bahay na ginagawa niya. Magandang araw sa inyo mga kaserye. Ngayon ay buklatin natin ang panibagong pahina na naglalaman ng paksang Ang Karpintero Kong Tatay. Nakangiting tiningnan ni Ismael ang mga matataas na grado ng kanyang tatlong anak na parehong nag-aaral. Kaninang umaga kasi ay ginanap ang isang meeting sa paaralan at may iilan ding mag-aaral na nakakuha ng award dahil sa matataas na gradong kanilang nakuha at hindi siya nabigo sa mga ito. Ang asawa niyang si Disay ang umattend sa meeting dahil hindi siya pwedeng lumiban sa kanyang trabaho. Kopya na lang ng mga report cards ng mga ito ang ipinakita sa kanya ng asawa kaya hindi niya maiwasang maluha habang nakatingin sa mga ito. Para bang ang lahat ng pagod niya ay lahat nawala dahil alam niyang hindi sinayang ng kanyang mga anak ang lahat ng sakripisyo at pagpapakahirap niya sa trabaho. Salamat mga anak. Sobrang saya ko na nakita ko to. Hindi niyo kami binigo ng nanay niyo. Maluhaluhang wika ni Ismael sa kanyang mga anak. Tay, kami po ang dapat magpasalamat sa inyo ni nanay. Kung hindi naman po dahil sa inyo, hindi po kami makakapag-aral eh. Yan na lang po ang kaya naming maibigay sa inyo ngayon. Wala namang mga magulang na hindi hinahangad na maging matagumpay ang kanilang mga anak eh. Kahit malayo pang lalakbayin nyo, hindi nyo naman binibigo ang mga sarili nyo. Gawin nyo to para sa kinabukasan nyo ha. Kahit huwag nyo na kaming isipin ng nanay nyo dahil unang-una, responsibilidad naman namin na pag-aralin kayo at bigyan ng edukasyon. Kaya huwag nyo iisipin na may utang na loob kayo sa amin. Pero tay, kasali po kayo ni nanay sa mga pangarap namin. Hindi naman po pwedeng hindi. Kung ganon, masaya akong malaman yan. Pero nais ko lang na itatak nyo sa mga isipan nyo na hindi nyo kailangang magmadali at matakot sa mga darating na araw sa buhay nyo ha. Nandito lang kami lagi ng nanay nyo. Salamat tay. Nagyakapan ng buong pamilya at ramdam nila ang saya at pagmamahal ng mga sandaling iyon. Hindi magara ang kanilang pamumuhay. Sa katunayan ay nakatira lang sila sa maliit na bahay at may mga sira na rin. Isang construction worker si Ismael habang ang kanyang asawang si Disay naman ay nagtatrabaho sa kantin kung saan nag-aaral ang kanilang mga anak. Kapwa nasa sekundarya ang dalawa niyang anak at ang isa naman ay magtatapos na rin ng elementarya. Kaya naman kahit nahirap sila ay ginagawa pa rin nila ang lahat, lalong-lalo na si Ismael dahil nais niyang maranasan ng kanyang tatlong anak ang mga bagay na hindi niya naranasan noon, partikular na ang pagkakaroon ng mataas na edukasyon. Dahil kahit elementarya man lang ay hindi niya natapos sa kadahilan ng kapos na kapos din ng kanyang mga magulang noon. Kaya naman naipangako niya talaga sa kanyang sarili na kapag nagkaroon siya ng pamilya ay gagawin niya ang lahat para sa mga ito. Katuwang naman niya ang kanyang butihing may bahay na si Disay, dahil sila lang dalawa ang nagtatrabaho. Noong una'y ayaw pa sanang pagtrabahuhin ni Ismael ang asawa. Pero nang lumaki na ang kanilang mga anak ay hindi niya na rin napigilan ang asawa sa kagustuhan nitong makatulong sa mga gastusin nila sa araw-araw. Lalo na't sabay-sabay ang pag-aaral ng tatlo. Nagpapasalamat na lamang din sila dahil hindi sila nawawalan at may dumarating talagang oportunidad kapag kailangan nila ang pera. Ngunit dahil na nga rin sa hirap ng kanilang buhay, kahit naman todo kayo ng mag-asawa ay dumarating pa rin talaga sa punto na kinukulang ang kanilang budget. Kaya kinakailangan nilang manghiram ng pera para sa mga kakilala nila, katulad na lang isang araw na talagang kinulang ang kwentada ni Disay sa kanilang naipon para sa mga babayarin ng tatlo nilang anak sa paaralan. Kaya inutusan niya ang panganay na si Sian na manghiram sa kakilala nila. Sakto namang pauwi na si Ismael noon at nakasalubong niya si Sian. Tay, Nandito na po pala kayo. Mano po? Magalang na wika ni Sian sa ama. Kaawaan ka ng Diyos, anak. Oh, saan ka pupunta? Kay Aling Marjing po, tay. Inutusan po kasi ako ni nanay na manghiram po ng pera eh. Bakit daw? Kulang daw po kasi ang pera, tay, para sa mga bayarin. Ganun ba? O sige, bumalik ka rin agad ha, huwag magpapagabi. Nasa bahay na rin ba ang mga kapatid mo? Opo, tay. Tumango naman si Ismael at dali-dali ring nagtungo sa kanilang bahay. Dooy naabutan niyang nagsisibak ng kahoy ang sumunod sa kanyang panganay. At ang bunso naman nila ay nag-iigib ng tubig. Nandito na si tatay, kuya. Mano po, tay. Mano po, tay. Kaawaan kayo, mga anak. Nasa loob ang nanay niyo? Opo, tay. Pumasok naman si Ismael at nakita niya ang asawa na kinukwenta ang perang nasa maliit nilang lamesa. Oh, Ismael, nandito ka na pala. Teka at ipagtitimpla na muna kita ng kape. Huwag na, ako na lang. Ipagpatuloy mo na lang muna itong ginagawa mo at baka mawala ka pa sa pagbibilang mo eh. Ay, kaya nga eh. Pero kahit nakatatlong ulit na ako sa pagbilang, kulang na kulang pa rin ang pera natin. Kulang? Para saan? Nakasalubong ko si Sian. Inutusan mo raw siyang manghiram ng pera kay Margie. Ay, oo. Eh kasi nagsunod-sunod ang bayarin nila sa eskwelahan. Kaso, kulang naman tong naipon natin. Yung sahod ko naman sa kantin, hindi ko pwedeng i-advance. Binilin ko nga kay Sian na sabihin kay Margie na sa katapusan na ako magbabayad kahit tubuan ko na lang. Ganun ba? Magkano ba ang kulang? 300. Sana nga makadala si Sian dahil baka maabutan pa ng deadline ng mga bayarin nila sa paaralan. Nagbihis naman muna si Ismael at nagtimpla ng kape. Ilang sandali pa'y dumating na nga si Sian. Oh, anak, nakahiram ka ba? Tanong agad ni Disay dito. Opo, nay, kaso 100 lang po eh. 100 lang? Wala na bang ibang pera si Margie? Wala na raw po eh. Pahirapan na nga pong pagkakuha ko nito dahil ang dami pa po niyang sinasabi. Umigting naman ang panga ni Ismael sa naging sumbong ni Sian sa kanila. Ano bang sabi niya? Sabi po niya, tay, hirap daw po siyang pahiramin tayo kahit 100 dahil baka mauwi na naman sa limot daw po. Sabi ko naman sa kanya na wala naman tayong tinakbohang utang eh. Akin na yung 100. Bakit po, tay? Ibabalik ko sa kanya. Ismael, wag na. Baka ano pang masabi mo? Pagpigil naman ni Disay sa kanya. Hindi. Ilang beses na akong nagtimpi sa kanya. Masyado niyang hinahamak-hamak ang pamilya natin, Disay. Oo nga't kailangan natin ang tulong niya pero hindi naman ako papayag na nakatulong nga siya sa paghihirap natin pero ang sakit. At ang dami namang binitawang hindi kaaya-ayang salita. Akin na nga ang pera. Ako mismong magsasaolin ito sa kanya. Hindi na nga nagpapigil pa si Ismael at pinuntahan na si Margie sa bahay nila. Sinunda naman ito ni Sian. Margie! Margie! Galit man ay mahinahon pa rin itong sambit. Oh, Ismael, naparito ka. Nakakuha na ng perang anak mo dito, kulang pa ba? Kung kulang pa, pasensya na pero hindi na kita mapapahiram. Hindi ako nandito para manghiram ulit ng pera sa'yo. Nandito ako para isauli ang 100. Oh, isasauli mo? Akala ko ba kailangan niya ng pera? Yan ang sinabi sa akin ni Sian kanina. Hindi ba, iho? Oo, kailangan nga namin ng pera. Pero hindi sapat na rason yun para maliitin mo kami at punuin mo ng insultong mamukha namin. Gipit kami kaya natural lang na humingi kami ng tulong. Pero hindi naman namin to hihingin eh. Malino na pinapasabi ng asawa ko na tutubuan niya to hanggang katapusan. Katapusan? Baka naman katapusan ng mundo. Nakakaawa pa naman kayo kapag nangungutang dahil ang dami niyong dinadahilan. At nagpapaawa kayo para lang makadala ng pera, pero hindi niyo na binabalik. Talaga, Margie? Kailan kami nanghiram sa inyo na hindi namin binalik? Sarkastiko namang tumawa ang ginang. Tunay ngang nagkakaroon ng sakit na amnesyang mga taong irresponsable sa mga pagkakautang nila. Naalala mo ba noon na humiram ka sa asawa ko ng 1,000? Pero nang nangyari, di mo na siya binayaran. Ano? Binayaran ko si paring Noel noon pero tinanggihan niya. Ang sabi niya, wag ko na lang daw bayaran dahil inaanak niyang bunso kong si Gio. May tubo yun, Margie. At alam ng asawa mo yun, kahit tawagan mo pa siya ngayon din para malaman natin kung ano ang totoo. Hindi naman nakainik ang ginang. Oh, ano? Tawagan na natin para malaman mong hindi ako responsableng tao. Mahirap lang ako, Margie, pero hindi pa ako umabot sa punto na may tinakbuhang utang. Nakita mo bang mukha ko? Na kung saan sa nangungutang sa walang kwentang dahilan? Nangungutang ako. Nangungutang lang ako. Kami ng asawa ko kapag gipit talaga kami. Pag-unawa lang naman ang hinihingi namin eh. Kung walang-wala ka naman, pwede ka naman tumanggi. Hindi yung pagsasalitaan mo pa kami ng hindi magaganda. Sana naman hindi na tumaulit, Margie, dahil hindi naman habang buhay nasa itaas kayo. Salamat na lang dito sa 100 na pinahiram mo, pero isasauli ko na lang. Maghahanap na lang ako ng paraan kung saan ako kukuha ng pera. Salamat. Pinal nitong wika at umalis na sa harapan ng ginang. Pagbalik nila sa bahay ay ang nag-aalalang mukha agad ng kanyang asawang si Disay ang sumalubong sa kanya. Anong nangyari? Nagkasagutan ba kayo? Hindi naman dahil hindi siya sumagot. Sinabi ko lang naman ang hinanakit ko eh. Pero isinauli ko ng pera sa kanya. Hindi ko kayang isipin na ginamit natin ang pera niya tapos sisiraan niya pa tayo sa iba. Ako na lang ang gagawa ng paraan para madagdagan ng para sa mga bayarin. San ka hiram, Ismael? Susubukan kong manghiram bukas sa katrabaho ko. Siyan, anak. Pwede pa naman hanggang bukas tayo magbabahid, di ba? Opo, tay. Sige, ihahatid ko na lang sa paaralan mo ang bayad kapag nakahiram na ako, ha? Ako na ang gagawa ng paraan. Nasasaktan si Ismael dahil lagi na lang naaagrabyado ang kanyang pamilya. Hindi lamang kasi iyon ang unang beses na pinagsalitaan sila ng hindi maganda ng mga taong nilalapitan nila sa tuwing kailangan nila ng tulong. Hindi naman maiwasan ni Ismael na hindi maiyak dahil bilang isang padre de pamilya, nakargo ang kanyang buong pamilya na lulungkot siya sa tuwing hindi niya kayang ibigay ang mga bagay na labis na kailangan ng mga ito. Kinabukasan agad niyang kinausap ang kasamahan niya sa trabaho para manghiram ng pera. Hindi naman ito nagdalawang isip na pahiramin siya. Kaya dali-dali na rin siyang nagtungo sa paaralan ng kanyang anak para ibigay ang nahiram niyang pera. Salamat, Taya. Pero sana, ipinagpabukas yun na lang po dahil pwede pa naman daw po bukas eh, sabi po ng guru ko. Ayos na yan, anak, para wala na ako masyadong inaalala. O siya, alis na ako at baka mapagalitan pa ako ng amo ko. Saglit lang ang paalam ko sa kanya eh. Sige po, Tay, mag-iingat po kayo ah. Salamat po. Ikaw din dito, anak. Ayusin mong pag-aaral mo. Nakangiting wika ni Ismael at umalis na rin agad. Dumaan ang ilang mga araw at kahit papaano'y nakakaraos naman ang kanyang pamilya. Kung sipag lamang din kasi ang pag-uusapan ay may panlaban si Ismael dyan. Natutuwa rin siya dahil sa hirap at ginhawa ay katuwang niya ang kanyang asawa, na kahit minsan pakiramdam niya'y sukong-suko na siya, ay hindi siya nawawala ng pag-asa dahil ito ang nagpapagaan ng kanyang loob. Ngunit sabi nga nila, sa buhay hindi puro saya lang. Dahil kahit gaano pa karaming pagsubok ang kinakaharap mo, ay tila hindi pa rin sapat dahil habang patagal ng patagal ay nadadagdagan pa rin iyon na parabang kulang na kulang pa. Dumating kasi sa punto na nagkasakit ang kanyang asawang si Disay, kaya kinailangan itong tumigil sa pagtatrabaho. Tanging si Ismael na lang ang nagtataguyod sa kanyang pamilya, kaya halos wala na siyang sapat na pahinga para lang maibigay niyang pangangailangan ng kanyang pamilya. Disay, wala na palang gamot tong lagayan mo, no? Bakit hindi mo naman sinabi sa akin? At nang nakabili na ako bago umuwi. Uwi ka ni Ismael isang hapon nang makita niya ang lagay ng gamot ni Disay na isang piraso na lang ang laman. Hindi ko na sinabi sa'yo dahil ayaw ka namang patiyan ay alalahanin mo pa. Marami ka ng pinagagastusan, Ismael, kaya wag mo nang intindihin ang para sa gamot ko. Pakiramdam ko naman kasi, lumalaki lang ang gastos natin para sa gamot pero hindi naman ako gumagaling. Wag mo ngang isipin yan, Disay, kaya nga may gamot kay para gumaling ka. Isa pa, natural lang na alalahanin kita dahil asawa kita at nanay ka ng mga anak natin. Hindi ko kakayanin lahat kung wala ka sa tabi ko. Ismael, unahin mo na lang muna ang mga importanteng bagay. Eh ikaw ba? Hindi ba importante? Importante ka naman sa akin eh, kaya uunahin din kita. Naghahanap na nga ako ng karagdagang racket na mapapasukan para may ibang perang papasok sa bahay natin. Para na rin di tayo magkulang lagi sa budget, lalo na't magkokolehiyo na si Sian. Sila na lang muna ang unahin mo, Ismael. Kaya ko pa naman eh. Nisay, kaya kong gampanan ang tungkulin ko sa inyong lahat. Para saan pat naging padre di pamilya ako kung di ko kayang gumawa ng paraan para sa pamilya ko. Kahit pa magkanda kuba ako sa pagkayod ay gagawin ko basta para sa inyo. Isa pa, asawa kita, kaya natural lang na gumawa din ako ng paraan para sa ikagagaling mo. Pinal nitong wika. Hirap man pero hindi iyon iniinda ni Ismael. Kahit wala na halos natitira para sa kanyang sarili, ay ayos lang basta't maibigay lang niya ang pangangailangan ng kanyang pamilya. Sa kanyang paghahanap ng karagdagang pagkakakitaan, ay nakapasok siya bilang isang kargador. Halos hindi niya na alam ang salitang pahinga dahil pagkatapos ng trabaho niya sa pagko-construction ay ginagampanan na naman niya ang pagiging kargador sa gabi, kaya minsan ay inuubo na siya sa pagkayod. Magpahinga ka na kaya bukas, Ismael. Inuubo ka na oh. Oo nga tay, magpahinga na po muna kayo. Baka mas lumala pa po yung ubo niyo eh. Wika naman ni Sian. Ubo lang to, hindi to magiging hadlang sa pagkayod ko. Isa pa, sayang naman ang mga sasahurin ko bukas kung hahayaan ko lang dumaan ang araw, di ba? Araw-araw tayong kumakain. Kaya araw-araw din dapat kumayod para may pera tayo. Isa pa, yung para sa kolehiyo ni Sian at sa kapatid mo, kailangan ating paghandaan. Nagpakulo naman na din ako ng lagundi dyan. Yan ang iinumin ko at dadalhin ko bukas sa trabaho para mawala na tong ubo ko. Mas epektibo pa nga tong lagundi kesa sa mga gamot eh. Mahabang paliwanag ni Ismael sa mga ito. O siya, dahil likas na matigas naman din yung ulo mo, ano pa nga bang magagawa ko? Kung sana'y kaya ko pang kumayod, edi sana hindi mo kailangang magdoble kayod ngayon. Isay, huwag mo na sabing sisihin ang kalagayan mo. Wala namang may gusto na magkasakit ka eh. Tsaka magdodoble kayod naman talaga ako. Lalo na kapag tumuntong na sa kolehiyo yung mga anak natin, kaya ayos lang. Kaunting masahe lang at ayos na ako. Sakto tay, ako na pong magmamasahe sa inyo. Uwi ka naman ng pangalawang anak na Ismael. Saktong-sakto, halika na rito. Ang sipag ni Ismael sa kanyang trabaho ay triple niya palalo nang tumuntong na sa kolehiyo ang kanyang dalawang anak. Ang kanyang bunso naman ay nasa sekundarya at magtatapos na rin. At sa paglipas nga ng panahon, sa hindi pagsuko ni Ismael sa hamon ng buhay ay unti-unting nakapagtapos sa pag-aaral ang kanyang mga anak. Agad ding nagkaroon ng magandang trabaho ang mga ito. Kaya kahit papaano ay nasosuportahan na nila ang pang-araw-araw nila. Nay, sa Sabado po, liliban na po muna ako sa trabaho at sasamahan ko po kayo magpa-check up. Wika ni Betty, ang sumunod kay Sian. Magpapacheck up? Bakit pa magpapacheck up, anak? Hindi na kailangan. Maayos na ako. Nay, buwan-buwan na po ang pag-check up nyo simula ngayon. Gusto nga rin po namin, pati si tatay, ganun din, kaso ayaw niya. Kahit anong pilit namin, ayaw talaga ni tatay. Aksaya lang kasi yan sa pera, anak. Akong may hawak ng katawan ko. Kaya alam ko kung malusog ako o hindi. Yung nanay nyo na lang ipacheck up nyo, wag na ako. Sige tay, ganito na lang po. Kung ayaw nyo talagang magpacheck up, tumigil na lang po kayo sa trabaho nyo, total. Kaya naman na po namin magsuporte. Isa pa, may mga trabaho na kaming tatlo ni Betty at Gio. Kaya yung mga bayarin at iba pang mga gastusin dito sa bahay, paghahati-hatian na po namin. Suhestyon naman ni Sian. Sian, anak, malakas pa ang tatay mo. Malakas pa ako. Mas magkakasakit pa yata ako sa tuwing iniisip ko pa lang na dito na ako mamamalagi sa bahay at walang gagawin. Tay, pwede naman kayo magtanim ng mga gulay sa likod bahay. Yun na lang po para mas magaan. Isa pa, hindi na kayo bumabata. Ako nga eh, ramdam ko na sumasakit kong likod. Kayo pa po kaya? Sanay na kasi ako sa mabibigat na trabaho, anak. Kaya hindi mo ako basta-basta mapapatigil. Yan naman ang mga sahod nyo. Mag-ipon din kayo para kapag nagkaroon kayo ng mga nobya at balak nyo nang bumuo ng sariling pamilya, may maipapakain na kayo kasi nakakahiya naman kung wala kayong pang-suporta, diba? Huwag nyo na kaming alalahanin ng nanay nyo. Dahil hanggat kaya ko pang magtrabaho, hindi ko siya pababayaan. May punto ang tatay niyo mga anak. Kami. Masaya na kami dahil nakapagtapos na kayo ng pag-aaral. At may mga magaganda din kayong mga trabaho. Yan lang naman talaga ang hangad namin eh. Ngayon, unti-unti niyo nang natutupad. Mga pangarap niyo. Kailangan niyo ring isipin ang buhay niyo sa hinaharap kasi kami, tanggap na namin ang tatay niyo na hindi namin kayo habang buhay na makakasama. Dahil may mga sarili din kayong buhay. Alam namin pagdating ng panahon, may makikita kayong mga tao na siyang makakasama niyo sa habang buhay at kailangan niyong bumukod sa amin. Dahil nga sa sinabi ni Disa ay doon na nanubig ang kanilang mga mata. Nay, huwag niyo nga sabihin yan. O eh bakit? Totoo naman ah. Kami nga ng tatay niyo noon. Sobrang hirap malayo sa mga magulang namin. Pero wala kaming magagawa eh. Dahil pinili namin magsama. At noon pa man, alam na rin naman namin na gagawin niyo rin sa amin yan. Pwede namang hindi mag-asawa, di ba? Kasi yan, ikaw ang panganay. Kaya dapat sa'yo kami unang magkakaapo. Biro lang anak. Pero huwag kang magsasalita ng tapos. Hindi pa man dumarating ang oras na yan. Pero alam kong kapag nakita mo ng babaeng para sa'yo, kailangan mo rin lumayo. Pero hindi naman ibig sabihin nun na tatapusin mo ng koneksyon mo sa amin ang tatay mo. O dito sa mga kapatid mo. Pamilya pa rin tayo. Yun nga lang, di na magkakasama. Ano ba naman yan? Ay, iniisip ko pa lang, parang hindi ko na po kaya eh. Kailangan mong kayanin dahil kakayanin din namin. Pero ngayon na wala pa, edi susulitin na muna natin ang bawat araw na kasama namin kayo. At nasa isang bubong pa tayo. Ayos ba yun? Doon nga'y nagkayakapan ang buong pamilya. Nagpatuloy ang kanilang buhay at kahit naman kaya na ng mga anak ni Ismael na suportahan ang pangangailangan nila sa pang-araw-araw ay hindi pa rin siya tumigil sa pagkayod. Suportado rin nilang mag-asawa ang kanilang mga anak. Kahit pa sa usaping pag-ibig dahil nang ipakilala ni Sia ng kanyang nobya sa kanyang pamilya, makalipas ang ilang taon ay doon sinabi ni Ismael at Disay na hinding-hindi sila hahadlang sa kaligayahan ng kanilang anak. Pero hindi rin naman sila aabot sa puntong hindi na nila pagsasabihan si Sian kapag may nakita silang mali. Hanggang isang gabi, kasalukuyang nasa silid noon ang mag-asawa. Nang mapag-usapan nila ang tungkol sa pagkakaroon ng nobya ni Sian. Mabait naman yung babae at halatang pinalaki ng tama ng kanyang mga magulang. Sana lang magtagal sila ng anak natin. At sana huwag mauwi sa hiwalayan ng lahat. Wika ni Ismael. Hindi naman siya nakarinig ng tugon mula kay Disay. Bagkus ay seryoso lamang itong nakatingin sa bintana ng kanilang kwarto. Hoy, mukhang malalim yatang iniisip natin dyan ah. Ano bang gumugulo sa isipan mo ngayon? Wala, nalulungkot lang ako Ismael. Nalulungkot saan? Na may nobya ng anak natin? Hindi yun. Siyempre masaya ako dahil alam kong masaya si Sian. Kitang-kita ko naman sa mga mata ng anak natin kung gaano niya kamahal ang nobya niya ngayon. Kaya lang, kahit sinabi ko na handa na akong lumayo sa atin ang mga anak natin, parang nalulungkot pa rin ako. Magmula kasi ng mga bata pa sila, ni minsan hindi sila nawalay sa atin. Hanggang ngayon na may mga trabaho na sila. Disay, wala naman tayong magagawa eh. Yun ang papel natin bilang mga magulang nila. Tsaka, si Sian pa naman ang may nobya, si Gio wala pa, pati na si Betty. Pero magsusunod-sunod na yun. Kapag tumagalan sila, syempre, saan pa mapupunta yan? Sa kasalan. E di wala nang matitira sa atin. Ganun talaga. Pero hindi naman sila mawawala sa atin eh. Malalayo lang. Sige na, huwag ka nang mag-isip ng negatibo dyan. Umabot na agad sa pagpapamilyang nasa isip mo eh. Nobya pa lang naman ni Sian yun. Eh di mas mabuti ng handa no. Sobrang bilis lang kaya ng panahon. Baka nga bukas makalawa, may mga apo na tayo. Natawa na lamang si Ismael sa sinabi ng asawa. Maski siya man ay hindi rin maiwasang hindi makaramdam ng lungkot sa tuwing maiisip na darating ang panahon na bubukod na ng tirahan ng kanyang mga anak kapag nagkaroon ng pamilya. Pero tulad nga ng sabi niya, kailangan nila iyong tanggapin dahil hindi nila kontrolado ang buhay ng mga ito. hanggang sa nangyari na nga ang inaasahan nila dahil kinakailangang pakasalan ni Sian ang kanyang nobya sa kadahilan ng nagdadalang tao na ito. Matapos nga ang kanilang kasal ay wala na ring nagawa pa si Ismael at Lisay nang magdesisyon ng kanilang panganay na si Sian. Nabumukod na dahil iyon naman talaga ang kailangang gawin. Tanging pag-iyak na lang ang kanilang nagawa, pero sa kabila noon ay suportado pa rin nila ang anak. Hinanda na rin nila ang kanilang mga sarili. Dahil alam nilang baka susunod na si Gio o di kaya si Betty. Bagay na nangyari naman dahil nagkaroon nga ng nobya si Gio at formal din itong pinakilala ang nobya sa kanyang mga magulang. "O anak, naihatid mo na ba ang nobya mo?" Tanong agad ni Ismael kay Gio nang makabalik ito sa bahay nila matapos nitong ihatid ang kanyang nobya sa labasan. "Opo, Tay. Tay, mabait naman po siya, di ba? Boto naman po ba kayo sa kanya?" "Bakit mo naman natanong yan? Mukhang mabait naman ang nobya mo katulad ng asawa ng Kuya Sian mo. Wala naman akong nararamdamang kakaiba sa kanya." "Eh, ikaw, Nay." Baling nito kay Lisay. "Ganon din ako, anak. Mukhang mabait naman siya. Bakit? Huwag mong sabihin na plano mo ring magpakasal. Bago mo nga lang siyang pinakilala sa amin eh. Kasal na agad." "Lisay, syempre wala naman tayong magagawa kung yun ang magiging desisyon ni Gio. Doon rin naman ang punta nila eh. Isa pa, akala ko ba, paghahandaan mo ng araw na yun kapag maisipan na rin na Gio at Betty na magkaroon ng sariling pamilya." "Oo, pero nalulungkot lang ako. Pero wag mo na akong intindihin, anak. Ganito lang talaga ang nanay mo. Ayos lang naman sa akin na pakasalan mo siya basta't ang hiling ko lang. Wag na wag kang manloloko ng babae. Naintindihan mo ba ako?" "Oo naman po, Nay, Tay." Ngiti pa ni Gio sa mga ito. Hindi nga sila nagkamali dahil makalipas lamang ang ilang taon ay si Gio naman ang sumunod na ikinasal. Naagad ring sinunda ni Betty. Naiwan ang mag-asawa sa kanilang munting bahay at nakukontento na lang na tinatawagan ng kanilang mga anak o di kaya'y bumisita kahit isa o dalawang beses man lang sa isang buwan. Masaya na si Ismael doon dahil alam nilang hindi na nila maaangkin ang buong oras at panahon ng kanilang mga anak. Lalo na ngayon na may mga responsibilidad na din ito sa kani-kanilang pamilya. Hanggang isang araw ay dumalaw nga si Sian sa kanila. Dala nito ang kanyang asawa at kanyang anak. "Sigurado ka ba, anak, na dito kayo matutulog? Baka kasi mamawis ang apo ko at sumakit ang likod. Wala pa naman tayong kutsyon." "Ayos lang po, Tay. Pinalaki naman po namin si Junjun na hindi maarte." "Ganun ba? Mabuti naman. Sayang at di kayo magpapang-abot ng mga kapatid mo. Si Gio kasi bukas pa ng tanghali dadalaw. Si Betty naman, baka sa susunod na linggo pa raw." "Kaya nga po, Tay. Yaan niyo po, baka sa susunod. Magpang-abot ng mga schedule namin. Sana nga, anak, para magkasalo-salo ulit tayong lahat sa hapagkainan na magkakasama. Teka, dito na muna kayo ha, at tutulungan ko lang nanay mo sa kusina." "Nandun na po ang asawa ko, Tay. Siya na po ang tutulong kay nanay para sa paghahanda sa apunan." "Kung ganon, magsisibak na lang muna ako ng kahoy. Ako na po ang gagawa nun. Anak, bisita ka dito. Minsan ka na nga lang pumunta dito eh, tapos pagsisibakin pa kita ng kahoy." "Tay, sanay na po ako. Sabi ko naman sa'yo, ibibili ko na lang kayo ng lutuan po eh, para di na kayo mahirapang magsibak." "Wag na, anak. Aksaya lang sa pera yan. Tsaka dito kami sanay sa mga kahoy, kaya wag na." "Kung ganun, sige po. Ako na po ang magsisibak ng kahoy." "Sige na po, Tay. Dito na lang po kayo. Samahan yung apo nyo." "O siya, sige." Nang gabing iyon ay sabay na nagsalo-salo ang lahat na sinabayan na rin ng kaunting mga tawanan at kwentuhan. Kinabukasan, maagang umalis si Sian dahil kailangan pa daw nitong pumasok sa trabaho. Hinatid naman ni Lisay ang mga ito sa labasan habang si Ismael ay nagpeprepara na rin para sa pagpasok niya sa trabaho. Ilang sandali pa'y bumalik naman ang asawa na lukot ang mukha. "Oh, anong nangyari sa'yo? Ba't ganyan ang mukha mo?" "Eh, may lumapit kasing kapitbahay kanina. at tinanong kung bakit daw ba isang gabi lang natulog si Sian dito sa atin at ang mag-ina niya. Sinagot ko naman, kaso bigla pa ulit nagtanong, bakit daw nakakotse na si Sian? Mayaman na raw pero bakit hindi pa niya pinapaayos ang bahay natin? Eh tayo naman ang may gusto na wag ipagalaw ang bahay natin dahil kahit ganito lang to, proud tayo na sa kabila ng hirap na dinanas natin ay nagawa nating pagtapusin ng mga anak natin. Hindi naman porket may pera at may kaya ng mga anak natin ay obligado na sila sa atin. Sana hindi mo na lang sinagot, hinayaan mo na lang sana sila, huwag ka nang sumimangot, ang aga-aga pa oh, hayaan mo na yung mga ganong tao, wala lang talaga silang magawa. Papasok na ako sa trabaho. Mag-iingat ka rito. O siya, sige, mag-iingat ka din doon. Lagi kang uminom ng tubig ah, lalo na't ang init-init pa naman ng panahon. Tumango naman si Ismael bilang tugon. Lumipas ang ilan pang mga araw at natuwa naman si Ismael nang sabihin ng isa sa kanyang mga kasamahan na may bago ulit silang proyektong gagawin. Gagawa sila ng bahay at medyo malapit lang din iyon dahil sa baryo lamang nila nakasaad ang address. Malaki ang kanilang gagawing bahay, kaya nakatitiyak silang aabutin pa ng ilang buwan bago iyon matapos. Hindi man kalakihan ng sahod pero lalaki din iyon kapag naipon. Naisip rin ni Ismael na malaking tulong na iyon para sa kanilang dalawang mag-asawa. Dahil kahit naman suportado sila ng kanilang mga anak pagdating sa pinansyal na usapin, ay ayaw pa rin niyang umasa sa mga ito. Nang magsimula na ang panibagong trabaho ni Ismael, ay hindi naman siya masyadong nahirapan. Dahil marami silang trabahante na magkakasama. Habang nagtatrabaho din sila, ay panay din ang kwentuhan, biruan at halakhakan nila kaya hindi masyadong naiilang si Ismael lalo na sa mga bago niyang kasamahan sa trabaho. Lumipas pa ang ilang buwan ay tuluyan na ngang natapos ang bahay na ginagawa nila. Hindi naman maiwasan ni Ismael na hindi mapangiti dahil sobrang ganda ng resulta ng kanilang nagawang bahay. Ngunit hindi rin niya maiwasang hindi malungkot dahil alam niyang wala na naman siyang trabaho pagkatapos nun. Pare, wala pa bang bagong proyekto? Tanong niya sa kanyang kasamahan. Wala pa pare, pambihira. Kakatapos lang natin dito oh, tapos naghahanap ka na naman ng bagong gagawin. Daig mo pang may binubuhay na 6 na anak eh. Kayong dalawa lang naman ang asawa mong magkasama. Kung tutuusin nga, hindi mo na masyadong problema ngayon ng pera dahil binibigyan ka naman ng mga anak mo. Nako pare, hanggat maaari, ayoko talagang umasa sa mga anak ko eh. Lalo pa ngayon na may mga pamilya na sila. Lagi ko naman kasing sinasabi sa kanila na hindi nila kami responsibilidad ng nanay nila. Kaya heto, kumakayod pa rin ako dahil kaya ko pa naman. Saka na ako magpapahinga pag palagay ko hindi ko na kaya. Pero pare, sa totoo lang, ang ganda nitong bahay na ginawa natin no? Sino kayang may-ari nito? Yan din. Wala akong ideya dyan, pre. Dahil tumatanggap lang naman tayo ng sapat na sahod dito. Pero oo, ganda nga, no? Kailan pa kaya tayo magkakaroon ng bahay na ganito? Ako, pare, hindi ko na hinahangad na magkaroon ng ganito kalaki at kagandang bahay. Ang gusto ko lang, malusog kaming lahat. Lalo na kaming mag-asawa at magkaroon pa ng mahabang buhay para magkasama. Ibibigay ng Diyos, pare, ikaw pa. Isang pagngiti lang ang iginawad ni Ismael dito saka umalis na. Habang naghihintay ng bagong proyekto ay nanatili na muna si Ismael sa bahay nila. Minsan nakakaramdam siya ng pagkabagot. Kaya gumagawa na lamang siya ng paraan para may mapaglilibangan siyang ibang bagay. Hanggang isang araw dahil sanay na siyang gumising ng maaga ay nagtungo siya agad sa likod bahay para maglinis at ayusin ang kanyang maliit na gulayan. Nakapagsaing na rin siya at nakapagluto ng ulam. Kaya naman gulat na gulat si Lisay nang ito'y magising. Anong oras ka ba nagising at wala ka nang tinirang gawain sa akin? Mahal kasi kita, kaya hindi na kita tinirahan ng gawain. Asus, kung kailan tayo tumanda, eh saka ka pa nagkakaganyan. Kumain ka na ba? Halika na, magsabay na tayo. Mauna ka na at aayusin ko na muna tong ginagawa ko rito. Mamaya na yun, Ismael, halika na rito. Masamang pinaghihintay ang grasya. Minadali naman niyang ginagawa, saka naghugas ng kamay at pumasok sa munti nilang bahay. Sabay na silang nag-almusal ni Disay ay nagkwentuhan saglit. Nang matapos ay akma na sanang babalik si Ismael sa kanyang naiwang trabaho sa likod ng kanilang bahay ay ang saktong pagdating naman ng kanyang anak. Nung una'y akala niya ay siyan lang ang naroon. Pero nasa likuran pala nito sina Gio at si Betty na may dalang cake. Siyan? Betty? Gio? Mga anak? Ah, anong ginagawa niyo dito? Gulat na tanong ni Ismael. Ngunit imbis na sumagot ay sabay-sabay lang sa pagkanta ang tatlo ng Happy Birthday. Doon palang naalala ni Ismael, nakaarawan niya nga pala ngayon. Tay, hipan niyo muna ang kandila, pero bago yon, dapat may kahilingan po kayo ah. Saad pa ni Betty. Naku, hindi na kayo dapat nag-abala pa mga anak. Hindi naman ako sanay sa ganito eh. Noon pa man ay hindi ko na pinagdiriwan ang kaarawan ko. E di babaguhin natin tay, sige na po, hipan niyo po muna. Agara namang pumikit si Ismael sa kanya hinipa ng kandila. Ayun, maligayang kaarawan po tatay. Bati nilang tatlo. Salamat mga anak, anong oras pa oh? Aga niyo namang nagpunta dito. Pero salamat sa wakas. Nagpang-abot din ang mga schedule niyo. Kakatuwa naman. Lumiban po talaga kami ngayong araw para po sa inyo, para po sa kaarawan nyo. Naku, at ako'y nakaabala pa pala sa inyong mga anak. Pasensya na. Hindi na sana kayo nag-abala at sanay naman na akong walang kaarawan na pinagdiriwang eh. Ang totoo nga niyan, hindi ko nga alam na kaarawan ko pala ngayon. Pwede po ba naming makalimutan tay? Ang totoo nga po niyan, may hinanda po kaming sorpresa para sa inyo. Sorpresa? Naku mga anak, alam niyo namang, ay nabubulol patuloy ako ha. Alam niyo namang ayaw na ayaw ko ng sorpresa dahil ayaw kong umiyak. Wala na po kayong magagawa tay. Kita ni Ismael ang pagkuha ng anak niyang si Gio sa piring at nilagay agad sa kanyang mga mata. Ano to? Bakit kailangan niyo pang takpan ng mga mata ko? Kayo talaga oh. Basta tay, magtiwala lang po kayo. Aalalayan naman po namin kayo eh. Saad naman ni Gio. Ikaw rin po nay, ako po ang aalalay sa inyo. Wika naman ni Sian habang nilalagyan din ng piring ang mata ng kanilang ina. Mga bata kayo, akala ko bang tatay nyo lang may kaarawan, pero bakit dinamahin nyo pa ako? Nakangiting Saad naman ni Disay. Inalalayan naman sila ng tatlo hanggang sa makasakay sila sa kotse. Hindi alam ni Ismael kung ilang minuto ang kanilang naging biyahe. Nagawa pa nga siyang alalayan muli ng kanyang mga anak palabas hanggang sa nahinto sila sa paglalakad. Mga anak, Gio, Sian, bakit tayo nahinto? Nandito na tayo tay. Doon nga'y dahan-dahang tinanggal ni Gio at Sian ang piring ni Ismael at Disay. At laking gulat naman ni Ismael nang mapagtantong ang bahay na nasa harapan nila ngayon ay ang mismong bahay na ginawa nila. Teka, bakit tayo nandito anak? Pamilyar ba sa inyo tayong bahay na to? Tanong ni Sian. Oh, kung hindi ako nagkakamali, ito yung bahay na kasali ako sa gumawa eh. Bakit tayo nandito? Ang totoo po niyan tay, kami pong tatlong nagpagawa nito. Nagambag-ambag po kami para maging posible to. Sa narinig ay hindi maipaliwanag ni Ismael ang kanyang pagkabigla. Ibig sabihin, opo nay tay, ang bahay na to ay para po sa inyo. Alam po namin ha, ayaw na ayaw yung umalis sa maliit nating kubo. Dahil ayaw nyo ang ipagalaw sa amin yun eh. Pero ang bahay na po na ito ay ang pangarap namin para sa inyo. Di rin namin sinabi dahil bukod sa sorpresa, alam din namin hindi ka papayag dahil iisipin mo na naman na ayaw mong makaabala sa amin at makadagdag po sa gastos. Pero kahit hindi mo sabihin tay, alam kong ito ang pangarap mo. Hindi ka rin po pasanin sa aming tatlo dahil saksi kami kung gaano mo ginagawang lahat noon para lang makapagtapos kami sa pag-aaral. Kayo ni Nanay, ang mga sakripisyo at pagsisipag niyo po noon ay ang siyang naging inspirasyon namin sa lahat. Nangako ko po kami sa mga sarili namin na balang araw, mabibigyan din namin kayo ng regalo na ikatutuwa niyo. Ito na po yun. Para po sa inyo to, Nay, Tay. Mahabang wika ni Sian. Hindi naman napigilan ni Ismael ang luha sa pagbuhos, pati na rin si Disay. Maligayang kaarawan po, Tay. Tara na po sa loob at nandun na po ang mga asawa namin at mga apo nyo. Nandun na rin po ang mga handa namin para ngayon sa kaarawan nyo po. Salamat mga anak. Sian, Betty, Gio, salamat. Maluha-luha pa ring wika ni Ismael. Sabay-sabay na silang pumasok sa loob at mas lalo pang naiyak si Ismael nang makita ang kanyang mga apo at ang mga pagkaing inihanda ng kanyang mga anak para sa kanya. Sa araw na iyon ay tawanan lang sa buong kabahayan ang maririnig. Walang mapagsidlan ang sayang nadarama ni Ismael ng mga oras na ito. At buong puso pa rin siyang nagpapasalamat sa kanyang mga anak. Ayaw niya pa sanang umalis sa maliit na bahay nila. Pero wala naman siyang magagawa. Pinatigil na rin nila siyan sa pagtatrabaho ang kanyang mga magulang. Bagay na inayawan niya pa noong una, pero dahil inaamin din niyang sumasakit niyang mga kasakasuan, ay pumayag na rin siya. Ngayon, nakatira na sa malaki at magandang bahay si Ismael. Kasama ang kanyang asawang si Disay. 3 beses sa isang buwan ding sabay-sabay na dumadalaw ang kanyang mga anak sa kanya. Kasama ang kani-kanilang mga pamilya, kaya wala na siyang mahihiling pa. Samantalang nang malaman ng mga taong minsan nang nang-api sa kanila na maganda na ang katayuan nila sa buhay, ay inggit na inggit talaga ang mga ito. Pero hanggat maaari, ay hindi nagyayabang si Ismael at nanatili pa rin mapagkumbaba at nakaapak ang mga paa sa lupa. Ngayon, wala nang ibang hangad si Ismael, kundi ang maging masaya lang silang lahat. Kahit naman isang simpleng buhay lang ang hangad niya, ay sobra-sobra pa rin ang ibinigay ng may kapal, kaya tuwang-tuwa ang kanyang puso. At walang sawang nagpapasalamat sa lahat-lahat ng biyayang dumating, hindi lang sa kanilang mag-asawa, kundi pati na rin sa kanyang 3 anak at sa kani-kanilang mga pamilya. Dito ko na nga po isasara ang kabanatang pinamagatang Ang Karpintero Kong Tatay.